Sinong mag-aakala na ang Pilipinas noon ay nagyayelo at ang mga bansa sa Middle East ay hindi pa disyerto? Sa videong ito, alamin natin kung paano na bago ng panahon ang mga lugar na ito. Ang Pilipinas ay matatagpuan sa tropics, kaya hindi ito naiisip bilang isang lugar na maaapektuhan ng Ice Age. Gayon pa ang Pilipinas ay talagang tahanan ng ilang mga glazier sa panahon ng yelo at ang mga epekto ng panahon ng yelo ay makikita pa rin sa bansa ngayon. Ang pinakahuling panahon ng yelo ay ang Pleistocene Ice Age. Ito ay natapos mga 11,500 taon na ang nakalilipas. Sa panahong ito, ang antas ng dagat ay mas mababa kaysa sa ngayon at ang Pilipinas ay konektado sa iba pang kalupaan sa Timog Silangang Asya. Nagbigay daan ito para sa paglipat ng mga hayop at halaman at lumikha din ito ng ilang natatanging tirahan na hindi na makikita sa Pilipinas ngayon. Isa sa mga pinakakapansin-pansing epekto ng Ice Age sa Pilipinas ay ang pagkakaroon ng limestone caves. Nabuo ang mga kuweba na ito nang matunaw ang mga glazier at tumagos ang tubig sa limestone bedrock. Ang ilan sa mga limestone cave na nabuo ay matatagpuan sa Puerto Princesa Underground River. Pangalawa ay ang Sumaging Cave sa Bayan ng Sagada sa Bulubundoking, Lalawigan. Pangatlo, ang Kalaw Cave sa Peña Blanca sa Lalawigan ng Cagayan. Pangapat, Sohoton Cave sa Bayan ng Pilar sa Lalawigan ng Surigao del Sur. Panglima, Tabon Cave sa bayan ng Quezon sa lalawigan ng Palawan at ang pang-anim ay ang Aglipay Cave sa bayan ng Kirino. Ang isa pang epekto ng ice age sa Pilipinas ay ang pagkakaroon ng maraming lawa sa kabundukan. Tulad ng lawa ng Taal, lawa ng Pangasinan, lawa ng Cebu, lawa ng Caliraya, lawa na Uhan at iba pa. Nabuo ang mga lawa na ito noong natunaw ang mga glazier at nakolekta ang tubig sa mga depressed landscape. Ang mga lawa ay tahanan ng ilang endemic species ng isda, kabilang ang lukon, isang freshwater eel na matatagpuan lamang sa Pilipinas. Malaki rin ang epekto ng Ice Age sa populasyon ng tao sa Pilipinas. Noong panahon ng yelo, ang Pilipinas ay tahanan ng maraming lipunang mga ngaso o gatherer. Ang mga lipunang ito ay umaangkop sa mas malamig na klima sa pamamagitan ng pangangaso ng malalaking hayop tulad ng mga mamot at rhino. Natapos ang Ice Age mga 11,500 taon na ang nakalilipas at nagsimulang uminit ang Pilipinas. Ito ay makikita sa pagkalipol ng ilan sa mga malalaking hayop tulad ng Sunda Rhinoceros. Philippine Warty Pig, Philippine Spotted Deer, Philippine Tamaraw, Philippine Eagle at marami pa. At ang populasyon ng tao sa Pilipinas ay nagsimulang magbago. Nagsimulang umusbong ang mga bagong lipunang pang-agrikultura. At ang Pilipinas ay naging mas kakaiba at nakakonekta pa rin sa ibang lugar. Ang mga epekto ng Ice Age ay makikita pa rin sa Pilipinas ngayon. Ang mga limestone cave, highland lake at endemic species ng mga halaman at hayop ay pawang mga paalala ng panahon na ang Pilipinas ay natabunan ng yelo. Sa ibang bahagi ng mundo, sa mga bansa sa Middle East, naranasan din nila ang Pleistocene Ice Age. Meron ding mga kapansin-pansing epekto ng panahon ng yelo sa Middle East sa pagkakaroon ng mga limestone caves, highland lake, Ngunit ang pinaka-interesante ay ang disyerto. Ang disyerto na nakikita natin ngayon sa Middle East ay resulta ng pag-init ng klima pagkatapos ng panahon ng yelo. Habang umiinit ang klima, natunaw ang mga glazier at sumingaw ang tubig na nag-iiwan ng tuyo at tigang natanawin. Ang mga halaman at hayop na inaangkop sa mga malamig na klima ay namatay at ang disyerto na nanakikita natin ngayon ay pumalit sa kanila.